Photo 1 of 4. There is black food in a transparent plastic container, and you can see a spoon wrapped in plastic. Photo 2 of 4. Black food is placed on the disposable plate, and an object wrapped in plastic is placed on top of it. Photo 3 of 4. Black food is placed on the disposable plate, and 2 forks are placed on it. Photo 4 of 4. Black food is placed on the white plate, and butter wrapped in plastic is placed on top. Hi guys! Hindi po tungkol sa pagkain ang isi-share ko ngayon. Natuwa lang kasi ako sa description na binigay ni Sullivan Plus sa mga pictures na yon. Kaya naisip ko siyang ilagay na alt text. Para sa mga hindi pa familiar sa Sullivan Plus, ito ay isang image recognition app na libreng madadownload sa Play Store. Marami rin kasing mga features si Sullivan Plus at isa ang image description sa mga paborito kong gamitin. Meron ding mga nagtatanong sa akin kung paano ginagamit ito. Kaya yan ang i-share ko sa inyo in today's video. Like, share, and subscribe to my channel. Ninsvadinia. Sullivan Plus. Okay guys, so susubukan nating explore itong Sullivan Plus at ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit sa pagkuha ng picture at pagbasa na rin ng mga images. So try lang natin mag-swipe muna para makita kung ano-ano yung mga nandito. Flash auto button. Ayan, flash auto. Gallery button. Gallery, ito yung pwedeng pag gusto mo kasing mag-import. Actually, pwede mong may mga paraan para mag-share ng picture, ng photo dito sa Sullivan Plus. Pwedeng mismo doon sa picture, i-share mo siya sa Sullivan Plus or dito mo mismo i-access sa gallery. Sa loob ng Sullivan Plus. Pag dinouble tap natin yan, lalabas na yung mga recent photos natin na pwede mo pagpilian kung ano ang gusto mong basahin. Mamaya papakita ko sa inyo. Mode information button. Tapos mode information. Selected image description. Selected image description. Yan yung gagamitin natin mamaya. Auto image description. Tapos auto image description. Text recognition. Text recognition. Ito yung mga choices kung anong gusto mong gawing iset mo na kay Sullivan Plus bago tayo kumuha ng picture or mag-import ng picture. Fast text scan. Fast text scan. Face recognition. Face recognition. Selected main mode. Ayan, nakaselect siya sa main mode. Pag secondary mode, may iba pang features na lalabas si Sullivan Plus. Pero sa ngayon, magko-concentrate muna tayo sa image description at auto image description. So, tingnan natin. Select face fast text auto. Paano ba gumagana si image description? Kung ang Sullivan Plus ang gagamitin natin para kumuha ng picture, pwede na nating iharap yung phone camera natin sa kung saan natin gustong kuhan. Medyo strike anywhere tayo ngayon kasi hindi ko alam kung saan siya. Tapos, hanapin natin sa through Explore by Touch sa lower part ng screen ang Capture. Then, double tap natin. Nag-stop na siya, so ibig sabihin meron na siyang binasa. Blue, white and red cloths hang on a clothesline with a flower pot underneath. Ayun. Ayun. Ulitin ko lang Voice recognition. Capture. Ay, hanapin natin. Blue, white and red cloths hang on the clothesline with a flower pot underneath. Yun pala. Hide result. Blue, white and red cloths hang on the clothesline with a flower pot underneath. Subukan ulit natin. Medyo baba ako, nakakaiya naman. Sorry po, bulag lang. Tignan natin kung anong magandang kuhanan dito. Masyado palang mataas. Try lang natin. Capture. There are several flower pots placed on the veranda, and blue towels are hanging. Subukan natin pa. Testing lang natin. Sa mga sighted na nanonood,
comment naman po kung tama nga yung dinidescribe ng Sullivan Plus. Para makita rin natin kung accurate nga siya. Capture. Try natin ulit. Another one. There is a flower pot on the table and several buckets next to it. Aha. Yun. So, yun po yung gamit ng kung paano kumuha ng picture gamit ang Sullivan Plus. Ang pagkakaalam ko, pag nagka-capture ng picture dito, nasisave din siya diretso sa memory ng phone. Sa storage pala, I mean. So, subukan naman natin yung auto image description. Voice recognition. Capture. View. More. Explore. Secondary. Selected. Face. Fast text. Text recognition. Auto image. Selected image description. Pag sinelect natin yung auto image Auto image description, description. automatic na siyang magka-capture, tapos i-describe na niya kung ano yung nakuhaan niya. Tapos, so yun, pag nakuha na niya yung picture, di-describe na niya, tapos masisave na rin siya sa storage. So, subukan natin Text 3 beses recognition. ulit. Auto image description. There are pots with plants on the shelves under the roof. There are several flower pots placed on a shelf under the roof. There is a bird in a green cage and a flower pot is placed next to it. A plant is growing in a green cage and a flower pot is placed next to it. Image So, para pahintuin natin, mag-press na lang tayo ng ibang controls. Kasi hanggat nasa auto image description siya, continuous siyang magko-capture at saka magkukuha ng picture. Pag de-describe, kukuha ng picture, baka mapuno ang storage. So, ganyan po yung gamit ng Sullivan Plus sa pagkuha ng picture. Ngayon, susubukan naman natin na mag-import tayo ng picture galing sa storage, sa gallery, para ipapadescribe natin kay Sullivan Plus. View photos. More. Exploration. Secondary. Selected. Face rec. Fast text scan. By the way, I think hindi siya accurate kanina kasi wala naman akong bird dito. baka si Chloe yung nakita. Text recognition. Auto image description. Selected image. Mode in gallery. Flash auto. Gallery. Gallery. This app can only access the recent photo taken on October 28th, 2023, 11:49 Ito yung mga kinuhanan natin a.m. ng picture kanina. Pero hanapin natin yung Photo taken. Wed. Mon. Photo taken on October 16. Screen off. Ay. Uh-oh. Screen on. Screen app. Photo taken on October 18th, 2023, 4:54:23 p.m. Photo taken on October 18th. Wed. October 18th. Subukan natin. Photo taken on photos. Flash auto button. Gallery button. Mode in for black food is placed on the white plate and food wrapped in plastic is placed on top of it. Yan. Ito yung picture. Isa doon sa mga pictures na pinost ko sa FB. So, comment lang po kung tama nga ba yung pagkakadescribe ni Sullivan Plus. So, yan po.